So ayun, yun. Shoutout kay Bocho Bakulaw. Meron tayong dito, audience. Paglalabanan natin talaan ito pag ito, pakitingin na lang. Ayan. Pili kayo kung ano gusto nyo. Si Bochok, saan ka Bochok? Talaan. Talaan ka. Paano Yung masabi? panalo, bibigay ko sa'yo. Sige. Oh, dito ako sa may kulay gray. Sige, try ka. Sa abuhin. Eh. Game na ha. Shoutout ka muna. Shout out kay Berto, nagatid sa akin dito. Ito yung sa akin. Ayan. Ito naman sa kanya. Ang lakad ba ako? Ito yung sa kanya para makita nyo naman. Yun tala. Nakita nyo naman siguro yung picture. Lakad pa lang Lakad Bochok na. Puta, Eddie, wow! Galing Parang robot. Paano masabi? Sa kanya ito, tala eh. Uy, nakatalikod. Lugi ako, Chok. Ay, lugi ako, Chok. Baka makuha yung gagamba ko. Ano pa? Paano masabi? Patay. Ganda ng laban, Chok, Ganda ng laban, Chok. Uy, parehas bumitaw. Uy, namumuluntoy yung kay Bochok. Parehas namumuluntoy. Parehas namumuluntoy. Bitaw. Uy, namumuluntoy yung kay Bochok. Parehas namumuluntoy. Parehas namumuluntoy. Kawawi sa akin. Ito yung kay Bochok yung tala, Nakomatos. Pero ano rin sa akin, kuluntoy din. Parehas. Kuluntoy. Gagamba ko to pag may bisita tayo si Bochok eh. Once na manalo siya, wala nang katisan sa akin. Chok, Nakina kami sa akin. Wala na tong Wala pag-asa sa atin. draw, Chok. Wala kang gagamba. May rematch to. Ito, nakalambitin. Isang kamay na lang, Wala. Isa. Parehas talo. Isang kamay na lang. Pero sa kaninang salpukan, lamang sa kagat to sa kagat. Pero nakatagilid kasi ito kanina eh. Pero Tanda. kanina pa lang, hindi ko pa pinapili si Bochok. Dito na talaga ako. Paano masabi? Kaya lang, yan yung sa kanya, lamang sa kagat. Wala na, Spider-Man na to. Sa'yo, Hindi, magalaw pa yan. Spider-Man na to, Wala na, Ay, Bumatos parehas parehas sila patay, patay nga. Ngayon na nangyari to, parehas patay, para makita nyo. Ayan. Parehas patay, ayan. Ayan, Ito yung tala. At ito naman yung kulay abo. Kaya na So yun lang, God bless.